Good morning guys! So, for today, gusto niyo bang makita kung gaano kaliit ang aking tindahan? So, stay tuned and happy watching! Hello! Hey guys, good morning! Welcome to our channel. So today is August 28, 2021. So as you can see, nandito po ako ngayon sa tindahan. So yun, sabi ng manok, shout out daw sa inyo. And pasensya na po, maingay. So I wish all of you have a nice day, have a nice Saturday. So happy weekend, happy Saturday to each one of you. And thank you for being here too watch this vlog. It's nothing, I just wanna greet all of you, have a nice day and share something about my day. And I'm very busy right now to unpack the things to put the clothes outside in the shop, and bago ako umuwi na naman, ibabalik na naman siya sa loob ng tindahan. So mainit po dito sa tindahan, and nakapatay yung ilaw natin kaya so yun. So this is my little shop, as you can see behind, mga anik-anik, kita nyo. So, ayan lang yung glimpse ng aking little shop as of now. Hindi pa ako tapos magsampay. Ayan, kita nyo. So, yung tinda ko ay over there is bago and over here is ukay. So, ang ganda nun, oh. Namala yung kamay ko. So, pagdating naman doon sa outside, so, ayun yung view. Ito yung pintuan ko. And ayun yung kapitbahay ko. Sarado pa yung kapitbahay ko. So, ito yung entrance ko. Ayan. Dito kapitbahay ko rin. And ito yung akin. Maliit lang siya. 3,000 lang yung rent ko monthly. So, nakikita nyo yung mga nakasampay na yan. Yan yung mga ilalabas ko dito sa labas para isampay. Tapos mamayang gabi bago ako bumalik, ibabalik ko na naman sa loob. Kasi hindi siya pwedeng iwan dito sa labas kasi mawawala. So, kaya na sabi ko, maliit lang yung shop ko. Ayun. Oh, quick little tour tayo. Ganyan lang siya. O, diba? So, yun. Tapos yung dito banda, ito yung mga ukay ko. So, ayan yung mga ukay ko. Dalawang layer siya. Ayan. So, yun. So, ayan. Ganyan lang siya. Yung mga ukay natin, 50 pesos. Pag tatlo, 3 for 100. Tapos yung mga short natin, 3 for 100 na lang ngayon kasi ilang piraso na lang yung natitira. Pinapaubos ko na lang. So, yung mga yan, mga bago po yan. Mga bago yan. Mga bago yan. So, ito mga bago. Meron tayong payog. Ito yung uso ngayon. Ayan. 2 for 180 kapag isa 100. Meron din tayong mga gloves, mga pantalon. Wala na akong malagyan kaya dito ko na nilagay yung iba. Yan, mga pantalon, mga downy, mga perfume. Tapos, ayan, mga lipstick. Ayan. Tapos, ano pa ba? Dito, banda, mga scrunchie. Ayan, meron tayong mga tag 10 piso na scrunchie. Meron tayong tag 50 na scrunchie. Meron tayong mga shampoo, sabon. And meron din tayong basahan. Lahat na lang. Meron din tayong mga pulbo-pulbo. Ayan, face shield, face mask. Meron din tayo. And syempre, hindi mawawala yung aking family, Papa Jesus family. Tapos,
Eto, mga ukay din ito. 50 pesos. So, ayun, mga bago po yan. Mga bago. Tapos meron tayo mga nipple tape, mga chinelas, ayan. Tapos basta kung anong mga anik-anik. So, ayan, ayun lang po yung little glimpse at quick something tour ng aking little shop. So, sana nagustuhan niyo. And yes, thank you everyone for watching and see you on my next vlog. Bye-bye! Have a nice day everyone! Happy Saturday! Don't forget to subscribe and click the bell notification. Okay? Bye-bye!